mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Hi DJ Titangelo at Rocky Terra. Matagal na po akong nakasubaybay sa inyong programa. At salamat dahil gabi-gabi nagkakaroon ako ng kasama sa aking tahimik na silid. Radyo po kasi ang nagsisilbing pampaingay ng aking kwarto. Matagal din po kasi akong nahinto sa paggamit ng phone. Paglabas ko po kasi ng rehab, nasanay na hindi na ako humahawak ng phone. Ang tanging gusto ko lang po ay may music at may mapapakinggan lang ako na pwedeng mag-ingay sa kwarto ko. DJ Titangelo at Rocky Terra. Itago nyo na lang po ko sa pangalang Mike. 33 years old. Isang negosyante na nalulong sa pinagbabawal na gamot. DJ Titangelo at DJ Rocky Terra. 25 years old po ako nung nag-start ako sa e-commerce. Sobrang lakas po ng kitaan ko doon. Tipong bibilhin ko ng 400 pesos yung item, mabebenta ko siya ng triple sa presyo ng pagkabili ko. Kaya doon ko po talaga masasabi na easy money. Ang dali po talaga ng pera. Simula nung pumasok ako sa negosyo ng e-commerce, hindi ko na naging isipin ang problema sa pera. Masyado po kasing mabilis ang pag-angat agad ng aking negosyo. Naalala ko pa DJ Titangelo at DJ Rocky. Pinapakyaw ko ang mga laman ng warehouse na makikita ko. Iba't ibang warehouse ang dinadayo ko para mamakyaw ng mga gamit upang i-resell sa mga parokyano ko. Masyado ako nasayahan sa buhay na meron ako DJ Titangelo at Rocky Terra at nakakalimutan ko na alalahanin ang pamilya ko. Higit sa lahat yung pagiging makadiyos ko at higit din sa lahat yung mga taong nakatulong sa akin nung panahon na wala ako. Masyado po akong nalibang sa magandang nangyayari sa buhay ko at sa negosyo ko. Naalala ko 1 milyon sa akin ay napakadali lang. Kaya ko siyang kitain ng 1 linggo lang sa daming namimili ng mga binebenta ko. Kaya lahat ng mga pwedeng gawin na magiging masaya ko, ginagawa ko po. Babae, sugal, alak, at kung ano-ano pa. Yan po ang aking naging libangan. Wala akong iniisip na kailangan ko ng pera kinabukasan dahil automatic, pagsapit ng umaga, ilang oras lang magre-remit na agad sa akin ang mga warehouse na pagmamay-ari ko. Sobrang easy lang po talaga ng money. Kaya walang problema kung magsasaya ako araw-araw. Sa totoo lang, DJ Titangelo at DJ Rocky Terra, bulag na bulag ako sa mga maling gawain nung mga panahon na yun.
Wala din namang taong nagtsatsaga na payuhan at kausapin ako sa maling ginagawa ko. Dahil kapag sinubukan nilang suwayin o sawayin ako, inaaway ko silang lahat. Kumbaga sarado na po ang aking tenga sa mga opinyon ng ibang tao. Ang lagi ko sinasabi sa kanila na alam ko ang ginagawa ko sa sarili ko. Alam ko ang mga gusto kong maging desisyon sa aking buhay. Pero sa totoo lang mga kabisyo, DJ Titangelo at Rocky Terra, maling-mali po pala lahat ng ganong gawain ko. Naaalala ko na may isa akong naging kaibigan na tauhan ko sa aking negosyo. Siya ang nag-open sa akin na magbisyo ng pinagbabawal na gamot. Sa totoo lang naman talaga wala sa isip ko yan, pero nung nakilala ko ito si Kenneth, siya mismo ang nagtutulak at nanghihikayat sa akin na tumikim ng pinagbabawal na gamot. Ang galing niyang mangakit. Tandang-tanda ko pa sinasabi niya na madalas sa akin na linya, "Boss, dahil mabuti ka naman sa akin, sagot ko na ang lahat. Sagot ko na ang session natin ngayong araw na to." Ako naman mga kabisyo, out of curiosity, ginawa ko. Sumama ako sa kanya. Bilang kaibigan at matagal ko na rin siyang pinagkakatiwalaan. Sa totoo lang mga kabisyo, DJ Titangelo at Rocky Terra, nung natikman ko, nahook ako. Masaya pala at may kakaiba kang mararamdaman kapag natikman mo to. Mabilis ako nakakapag-isip ng mga bagay-bagay. Mas nagiging focus ako sa mga paggawa ng mga plano sa kumpanya na para bang wala akong problema sa buhay. Pero yung akala kong napakagandang epekto para sa akin, mali pala ako dun. Yung akala ko masaya, masarap at may kapayapaan tuwing tumitikim ako ng drugs na yun, unti-unti ko na palang sinisira ang aking kinabukasan. At hindi ko na namamalayan na patong-patong na pala ang problema sa pamilya, negosyo at mismo sa sarili ko. DJ Titangelo at DJ Rocky Terra. Sobrang nagkagulo at nawala na ako sa tamang pagmamanage ng aking negosyo. Dahil ligaw na ako ng mga 2 buwan na dire-diretso akong tumitikim ng drugs. Wala na sa tamang pag-iisip, mainitin na ang ulo. At lagi ko na lang gustong gawin ay takbuhan yung mga naririnig kong problema at ang aking solusyon para matakbuhan yung mga problema na yun ay ang pagtikim ko ng pinagbabawal na gamot. Hanggang dumating yung araw na mismo pamilya ko na, DJ Titangelo at Rocky Terra,
ang nagmamakaawa sa akin na magbago na daw ako. Tandang-tanda ko pa na mismong nanay ko lumuhod sa akin upang magmakaawa. Nagmamakaawa ang nanay ko na pumayag daw ako na magpadala sa rehab upang maisaayos ang pagiging adik ko. Mas makakabuti daw na irerehab ako dahil para maikorek daw yung mga kinasanayan ko na maling gawain. Yung nakita kong umiiyak ang nanay ko sa harapan ko at nakaluhod, agad pumasok sa isip ko na hindi naman ako siguro sobrang masamang tao para hindi ko sundin yung nanay ko. Kaya mga kabisyo, DJ Titan Jello at Rakitera, agad-agad naman akong sumama upang maipasok ako sa rehab. Sa totoo lang mga kabisyo at DJ Titan Jello at Rakitera, hindi naging madali ang naging buhay ko sa rehab. Maigpit sila doon at minsan ko din na binalak tumakas pero nahuli at na parusahan lang ako. Ilang taon din ang ginugol ko para maisaayos ang sarili ko. Dahil lahat po ng negosyo na napundar ko ay nawala po sa aking pamamahala at hindi na po ako ang nagmamay-ari. Sa totoo lang mga kabisyo, dahil sa aking maling desisyon at dahil sa isang tao na nag-alok sa akin ng pinagbabawal na gamot, nasira ang buhay ko. At nawala din ang negosyo ko na pinaghirapan. Pero bigla akong napaisip. Nung panahon na nasa rehab ako. Kaya ba ako inalok ng isang tao na yun? Upang masira ang isang katulad ko. Upang siya mismo ang maging may-ari ng negosyo na inumpisahan ko. Sa totoo lang kabisyo, matagal ko na itong naiisip pero hindi ko alam kung totoo ba yung nararamdaman ko. Pero ngayon na nalaman ko na siya na pala ang may-ari ng aking mga negosyong naiwan. Naisip ko na kaya baka niya pinakilala sa akin yung pinagbabawal na gamot upang masira ang buhay ko. At kapag nasira ang buhay ko, isa siya sa mga taong pinagkakatiwalaan ko na may alam kung paano ko napapatakbo yung negosyo. At siya na mismo ang sasalo sa negosyo na pinaghirapan ko. Mga kabisyo, sa totoo lang matagal na po ako naka-move on. At kaya ako lang po ito talaga nakwento ngayong gabi na ito at naipadala kala DJ Rakitera at DJ Titan Jello ang aking liham upang magbigay aral din sa ibang mga katulad ko
na masyadong grabe magtiwala sa mga taong nakakasama. Na yung mga tao palang tinutulungan mo at pinagpapala mo at pinagkakatiwalaan mo ay hindi pala parehas ng hangarin na katulad mo. Dahil kung mabuti ang hangarin mo para sa kanila, maaaring kabaliktaran ang hangarin nila para sa iyo. Kung gusto mo silang maisaayos, gusto ka naman nila masira. At ganun po ang nangyari sa akin, mga kabisyo. Mga kabisyo, kung meron po kayong mga komento, advice, handa po akong makinig sa inyong lahat. At gusto ko lang din kasi maging maingat din kayo sa mga kaibigan ninyong nakapaligid sa inyo. Dahil pwedeng sila ang taong magpapahamak sa iyo. Muli, ako si Mike. At maraming salamat sa lahat ng mga nakikinig ng Secret Files.